Hindi nakatiis tong Alipores ni Ellen Goldwhite. Tumawag. Anong atin? Good morning dia sa imo gapo. Gandang umaga po. Sige, magtagalog ka, kumari. Sige, magtagalog kunwari. Magtagalog ka kung maaari dahil Tagalog section ako ngayon. Alam niyo po, Binay. Magtagalog dito ni day. Alam mo magtagalog? Ano ba yung sinasabi mo na ano yun ba yun? Kagaguhan at tarantadong paniniwala? Ganun ba yun pagkasabi mo? Ganun yun. Kasi alam mo, bakit ka nasabi yun? Ikagaguhan naman yun eh. Sabi nyo, sa fundamental belief ninyo, Biblia lang is the only. Ang pagkatapos, meron kayong authoritative source of truth. Yung sulat pala ni Ellen Goldwhite, di ba kagaguhan yun? Di ba? Agoy! Sige, magtanong ako sa iyo. Yung salita ba ng Panginoon, gago at katarantaduhan ba yun? Yes or no? Hindi. Pero itong pananampalataya, sandali lang. Pero itong pananampalataya ninyo, na Bible alone, yan yung katarantaduhan. Unang-una, wala na mga apostol nagturo ng Bible alone. Sunod na tanong. Sunod Ano sagot. bang turo namin? Galing ba yun ng katarantaduhan na turo ng Panginoon? Yes or no? Ano? Galing ba? Okay, ulitin ko. Yun bang turo ng Seventh-day Adventist? Galing ba sa kagaguhan at tarantadong sulat ng Panginoon? Yes or no? Wala namang katarantaduhan at wala namang yung aral ng Panginoon, walang katarantaduhan yun. Yung aral ninyo, katarantaduhan yun. Sunod tanong. Sabi mo, walang gago at tarantadong sugo ng Panginoon. Ito yung tanong ko sa iyo, Gapo. Yung turo ba ng Seventh-day Adventist, katotohanan o walang katotohanan? Walang katotohanan. Unang turo na walang katotohanan. Kilalanin mong propita si Ellen Goldwhite. Di ba? Nasa inyong papel yan bago kayo bautismuhan. May sabi doon na may pilapan pa kayo. At sasabihin at sasagutin ninyo, kikilalanin mo ba, tatanggapin mo ba na propita si Ellen Goldwhite? Wala namang pangalan yan eh. Sige. Sige, pangalawa. Sabi mo na kagaguhan na paniniwala, yung tinatawag na mayroon kaming propita si Ellen G. White. Okay. Ayon sa nakasulat Efeso 4, sabi dyan na may mga gasa na pastor at saka mga propeta. Kagaguhan ba yan? Yung sabi, nakasulat yan? Yes or no? Hindi kagaguhan yan, bro. Unang-una, of course naman may sinabi doon, may propeta, di ba? Pero hindi po nakarefer doon sa propeta ngayon dahil wala na propeta ngayon. Of course naman, may mga propeta. Tama nga naman yung simbahan may propeta. Dapat nating isipin at kilalanin ang propeta nung nakaraan pang mga Old Testament. Naniniwala ba Katoliko sa mga propeta? Of course naman. Pero kapag maniniwala ka ng propeta, magtatalaga ka ng propeta na nasa huling araw ay Mateo 24:24 ka na noon. Agoy! Ayun na tanong. Sunod sagot. Sabi ng Panginoon, mayroong propeta. Ang totoo, naniniwala ka ba na baka na may lalayas ka na naman. ang totoong iglesia, totoong iglesia may propeta? Yes or no? Okay. Ano daw? Sadali lang bro. Ano daw? Sa kadalang bro, na ako'y silingan pare dire, taga mo na-assign sa dapitan. Dala bro, ako patuing nun. Ako patuing nun if legit ba na. Sige bro, tanong ulit. Okay, tanong, naniniwala ka ba na yung totoong iglesia mayroong propeta? Yes or no? Naniniwala ko bro. Big sabihin nun, mayroong propitang
kinikilala. Of course, sa simbahan na tayo ni Kristo, meron ba tayong kinikilalang propeta? Nakabata rin tayo sa mga propeta, yung mga hula sa Old Testament na may katuparan in New Testament. Kaya nga naniniwala kami ni propeta Isaiah, Zacarias, Ezekiel. Sige. Okay, follow up. Sabi mo naniniwala ka na merong propeta ang totoong iglesia. Oh. Tanong ko sa iyo, yung Roman Catholic Church Apostolic, meron bang propeta? Yes or no? Yung Ulitin ko. yung Roman Catholic Church, may propeta ba? Sige, may propeta ba? Yes or no? Yes, of course, meron kaming propeta. Kinikilala din namin yung mga propeta. Pagka sinabi nating propeta, bro, kami, nakakuha gihapon ta, bro, nakaambit ba? Nakakuha tayo ng pagkapare, pagkahari, pagkapropeta ni Kristo by the virtue of baptism. Pero hindi yung propetang si Ellen Goldwhite na may vision daw di umano. Ibang usapan na po yun. Follow up. Sabi mo meron kayong propeta kasi ang tanong ko naka-specific sa Roman Catholic Apostolic Church na mayroon bang propeta. Sabi mo meron. Ito yung tanong ko. Sana magsabi ka ng totoo. Sino ang propeta ng Roman Catholic Church? Sino daw ang propeta ng Roman Catholic Church? Yung propeta ng Roman Catholic Church na kinikilala namin, yun pong aming kinikilala sa Old Testament. Sila si Isaiah, Ezekiel. Yan yung mga propeta ang kinikilala. Kaya nga sinabi doon sa Episo 4:11 na may mga propeta. Kung simbahan na hindi naniniwala ng propeta, ibang usapan na yun. Pero kung magtatalaga ka ng propeta sa loob ng simbahan mo, ibang usapan rin yun. Sige. Okay, so kagaguhan yun eh. lang ninyo. Okay, kinikilala lang ninyo. Follow up na tanong. Palap sagot. Magbigay ka ng talata o ebidensya, pangalan na nagsasabing Roman Catholic Church, propeta, Isaiah o iba pa. Magbigay ka. Okay. Walang talata dyan, bro. Hindi ko maibigay na yung si Isaiah, si Ezekiel, si Zacarias ay mga Roman Catholic Church yun. Dahil una, nag-exist po sila sa Old Testament. Wala pang Kristong ay pinanganak at wala pa ring Roman Catholic Church at that time. Kasi natayo yung Roman Catholic Church, panahon na po ni Kristo. Si Kristo yung founder. So, meron kaming kinikilala. Of course, yung mga propeta, kinikilala namin yan, yung mga nasa Old Testament. Kaya nga, tama si San Pablo. Ay, mga propeta is also, that is a gift also, gasa. Di ba? Kaya nga, kinikilala namin yan. Pero kung magtatalaga ka ng propeta sa loob ng simbahan na hindi naman kinikilala ng mga apostol, ibang usapan na po yun. Agoy! Okay, sunod na tanong. Sunod sagot. Sabi mo, walang pang maibigay at wala talagang propeta ang Roman Catholic Apostolic Church ngayon. Sa makatuwid ba na wala talagang mabasa at walang ibinigay na totoong statement ang Roman Catholic Church na mayroong propeta? Yes or no? Wala bang mabasa? Wala bro, walang mabasang statement bro. Sa Biblia na ito verbatim Baka maganap ka ng yung letra por letra. Of course naman, walang mababasang letra por letra na yung Roman Catholic Church may kinikilalang propeta. Walang ganong nakasulat, bro. Pero hindi ibig sabihin na walang ganong nakasulat, ay tatalaga mo na piki yun. Kung ganyan ang mindset mo na pag hindi nabasa sa Biblia, piki, ni mismo apelido ni Ellen Goldwhite, hindi nga nabasa sa Biblia eh. Ay, nako. Agoy! Sunod na tanong. Gusto mo umiscore, hindi naka-score. Sabi mo kanina meron. Tapos pinaluwak mo ngayon, wala. Ano ba ang katotohanan? Direct to the point. Meron o wala? Wala. Na official sa inyo, wala? Wala. Sabi mo wala. So, sabi mo wala. Sa makatuwid ba, nagsasabi ka ba ng totoo ngayon na ang sinabi mo kanina is claim? Yes or no? Scream. Anong scream? Scream? Claim ba? Claim. Hindi claim yun. Hindi claim yun. Una, kung maghanap ka sa Biblia, walang ganong nakasulat.
Pero si San Pablo na nga nagturo di ba? Episo 4:11. Na yung talaga of course binanggit ni San Pablo, gift 'yun. Gift 'yun. Pero nangyari ba 'yan sa simbahang Katolika na tinanggap namin yan ng gift na yan? Of course naman. Kailan ba tayo mga Katoliko, kailan ba tayo sumuswael sa mga propeta? Di naman. Pero yun nga yung sinabi ko, kapag ikaw ay magtatalaga ng propeta sa loob ng simbahan sa mga huling araw, Mateo 24:24 na po yun. Agoy! Okay. Sunod na tanong. Sabi mo kanina, ang totoong iglesia may propeta. Tapos kayo wala. Tapos kayo wala. Meron kami Ang tanong ko, totoo ba ang inyong iglesia dahil wala kayong propeta? Yes or no? Totoo ang iglesia namin. Kahit saan pa tayo magdedebate, kahit sa Facebook, kahit sa TikTok, Twitter, kung ano-ano pa yung mga social media, sa YouTube, hindi talaga matitinag ang Katoliko pag sinabi mo totoo ba? Of course! Founded by Jesus Christ and I'm proud! Sige. Aksyon Katoliko! Sagutin mo, bro. Sabi mo kanina, ang totoong iglesia may propeta. Tapos sabi mo, yung iglesia ninyo walang propeta. So ang tanong ko, totoo ba ang iglesia ninyo na walang propeta? Yes, Totoo, bro. Propeta? Wala kaming propetang itinatalaga sa loob ng simbahan. Dahil una, bawal na po yun na may kikilalanin kang propeta sa mga huling araw na ako'y propeta, ako'y sinugo ng Diyos. Mateo 24:24 na po yun, mga huwad na propeta. Pero, sa loob ng simbahan, mayroon kaming kinikilalang propeta. Si Isaiah, si Ezekiel, si Jeremias, kung sino pa yung mga propeta sa Old Testament kinikilala namin. Kasi gifts yun of course naman. Uy, ampaw. Psst, uy. Okay, Gapos. Ulitin ko yung magandang tanong ko. Sige ba? Magandang. Padayon. Ang tanong ko, ang totoong iglesia, ang totoo hindi yung hindi totoo. Ang iglesia, may propeta o wala? Mayroong propeta, kinikilala. Kaya nga sinabi ni San Pablo. Pero inyo, Brad, may propeta kami. Sino? Si Ellen Goldwhite. Propeta ba si Ellen Goldwhite? Tinatalaga niya lang yan sa loob ng simbahan. Di naman kilala sa mga propeta sa mga Old Testament yun. Wala nga apostol ng aral kay Ellen Goldwhite. Okay, sabi mo, ang totoong iglesia may propeta. Ang tanong ko, Gustong umiscore. Hindi naka-score. Roman Catholic Church, Roman Catholic Church, ang hinahanap ko yung original na publish talaga ninyo. Meron ba kayong propeta? Yes. Kanina pa ako nasagot sa tanong mo, paulit-ulit na lang. Sinabi ko nga, wala kaming original na propetang tinatalaga sa simbahan namin na siya yung kinikilala naming propeta. Dahil bawal na po yun. Okay. Bawal na po yun na meron kayong magtatalaga ka na ikaw, gawin kong propeta, mangaral ka doon, maghula ka doon. Bawal na po yun. Tanong, sabi mo na wala kayong propeta. Okay, wala kayong propeta. Masasabi ba natin na ang iglesia na walang propeta ay totoo na hindi nakasulat sa Biblia? Yes or no? Ano yun? Ang totoong iglesia? Sabi mo na wala kayong propeta. So, masasabi ba natin na yaong iglesia na Roman Catholic Church ay walang propeta ay totoong iglesia? Masasabi pa rin, bro. Dahil hindi naman nakabatay ang tayo ni Kristo na kailangan talaga may propeta kang ilalagay sa loob. Sinabi ba ni Kristo yun? Wala. Bagkos, maniniwala tayo sa mga propeta sa Old Testament. Alam mo naman dyan, di ba? Na yung sa Jeremiah, sa Lucas 16:16, last prophet na po si Saint John the Baptist. Hindi si Ellen Goldwhite. Uy, naku. Okay, bro. Ano tayo, bro? Lipat tayo ng ibang turo, bro. Sige. Ito, surrender na siya sa propeta. Okay na yun. Klaro na yun sa ating mga nanonood ngayon. Klaro mo naman pala eh. Palakpakan.
sige. Ang iglesia may tinatawag na, ano ba yun? Ano ba yun? Yung turo na, Pastor? ano ba yun? Ha? Hindi, Magisterium. Okay, magisterium. Okay, magisterium. Ano ang turo ng inyong iglesia kung sabihin natin magisterium? Ang turo po ng Santa Iglesia Katolika, ito. Tingnan ko ha. Dito po sa Practical Catholic Dictionary, basahin ko ito. Ano ba yung magisterium? Magbigay ka, kahit isa lang. Sandali lang. Magbigay ka. Sandali lang. Ano ba yung sinasabing magisterium? Dito tayo, basahin natin to ha. Magisterium. Sabi po dito sa page 138, ang binasa ko yung A Practical Catholic Dictionary. Magisterium, the divine authority of the church to teach. Sinong nagbigay nito? Si Kristo. Sinong binigyan? Si San Pedro. Saan mababasa yan? Mateo 16, 19. Diyan nagsisimula ang magisterium. Next question. Hindi mo nasagot, bro. Ulitin ko yung tanong, bro. Age. Sabi mo, ang totoong iglesia, mayroon dapat magisterium. O kaya nga. Tanong ko, magbigay ka ng kahit isa, turo ng magisterium na turo ng Panginoon. Magbigay ka, isa lang. Turo ng magisterium na turo ng Panginoon? Isa lang? Oo. The divinity of Christ. The divinity of Christ. Diba? Tinuro ng simbahan yun eh. Ang pagka-Diyos ni Jesucristo. Wag mong sabihin, tatanggi mo yan. Okay. Pagka-Diyos ni Kristo, punta tayo dyan sa pagka-Diyos ni Kristo niyo. Okay. Sabi mo, yaong Diyos na si Kristo ay namatay. Totoo ba yun? Literally, Christ died on the cross. Hindi po prank-prank yung ginagawa niya sa Kalbaryo na parang shooting direct. Okay na yun. Ayos na. Literal talagang napako si Kristo sa cross. Literal talagang namatay. May sugat, may bugbog, may pasa, etc. etc. Bro, ikaklaro ko lang ha. Ang sabi natin, pagka-Diyos ni Kristo namatay. Sabi mo, yes. Totoo yun, di ba? Clarification ko lang, bro. Totoo pa yun, bro. Bro, sandali yun. Akala ko kasi, bro, ganito yung pagka-Diyos, sandali lang, akala ko kasi yung sinabi mo na yung God na si Jesucristo. Alright, so, lilinawin ko lang, bro. Yung pagka-Diyos ni Jesucristo, bro, yung, sandali lang yung divinity of Christ, hindi mamamatay yung nature. Nature na nga, mamamatay pa. So, yung persona na nag-act doon sa cross, si Kristo. Persona. Sino ba yung persona na yon na nag-act doon sa cross? That is the second divine person of the Blessed Trinity. Who up? Okay. Nga. Sunod na tanong. Ngayon, kinapalo up mo na. Sige, sunod na tanong. Sabi mo na ang namatay yung persona at hindi yung pagka-Diyos ni Kristo. Ito yung tanong ko. Ito na yung tanong ko. Ngayon, naniniwala ka na ba? Okay, naniniwala ka na ba na yaong namatay ay hindi ang pagka-Diyos at yung pagkatao lang dahil noon sabi mo yung pagka-Diyos ni Kristo ay namatay? Yes or no? Nakakagulo naman yung tanong mo. Yung namatay po sa cross, si Kristo po yung namatay. Ulitin ko. Sino ba itong Kristo na namatay na yan? Siya yung Diyos. Hindi yung nature niya. Yung persona yung nag-act. Ulitin. Sige. Sige bro, ulitin ko bro. Kaya para maklaro kasi nagkuha pa kasi ako ng ebidensya yung sinabi mo noon. Sabi mo noon, nag-question tayo dito. Kasi sabi mo, yung pagka-Diyos talaga, God is, the living God is dying. Moment yung binasa mo. Yung pagka-Diyos talaga ay namatay. So ngayon, sinabi mo na yung persona lang yung namatay. So, naniniwala ka na ngayon at tinatanggal mo na yung paniniwala mo noon, yung pagsabi na God ay namatay. Yes or no? God ay namatay. Tama nga naman. God died
for all of us. Pero hindi yung nature niya, ha? Yung persona na siyang, tingnan nyo ha, aral ba ni San Pablo that God died? Ha? Aral ba ni San Pablo that the living God died for us? Yes! Ito, basahin ko sa Biblia ha. Unang Timoteo 4, 9 itong The Living Bible Paraphrase ng Protestante. Sabi dito, ganito ang pagkasulat ni San Pablo, this is the truth and everyone should accept it. Ito yung katotohanan na dapat lahat tatanggapin. Ano? We work hard and suffer much in order that people will believe. Naghihirap tayo para lamang yung mga tao ay maniniwala. Anong paniniwala ng mga tao? It for our hope. For our hope is in the living God. Nasa buhay na Diyos. In the living God who died for all. Namamatay para sa atin. Na namatay para sa atin. Na maliban sa San Pablo, hindi po nagkakamali. Ikaw yung nagkakamali. Sige. Okay. Itong tanong ko, pag sabihin natin the living God, mako-consider ba natin na the Father is the living God? Yes or no? Yes, mako-consider, pero ibang persona yon. Yung living God na sinasabi ni San Pablo dito, the second divine person of the Blessed Trinity. Yun yung napako sa cross. Yun yung pinanganak ni Birhen Maria. Kaya nga may title si Birhen Maria na Bearer of God, Theotokos, kasi yung dinala po niya sa kanyang sinapupunan, Diyos yun, hindi demonyo. Kaya ang napako doon sa cross, living God yung napako doon sa cross. Sino ba yung living God na yun? Ang yung nag-act ha? Ang persona. Sino ba yung persona na nag-act doon? Christ alone. Sige. Sunod na tanong, sabi mo, yung God the Father is another living God. Sabi mo, at magiging persona din yun. Isang persona din yun. Tanong ko, the God the Father is mamamatay ba rin ba yun? Hindi, Yes or no? hindi mamamatay yung God the Father. Kasi hindi naman ang God the Father ang ipinanganak at yung napako sa cross. Sino yung nasa cross? The second divine person of the Blessed Trinity died in the cross, literal. Hindi yung haka-haka lang. Kasi kung titignan mo yung mga pangyayari do sa, kung balikan mo yung mga pangyayari, limbawa, kung ikaw po'y buhay nung sa first century, sa kapanahonan ni Kristo, makikita mo talagang literal talaga si Kristong napako sa cross. Hindi yung parang shooting-shooting lang na pagkatapos wala na. O, next. Okay, ibig sabihin, kung ang God the Father ay magiging tao, hindi siya mamamatay dahil living God siya. Totoo ba yan? Clarification. Do sa ano bro, do sa sinasabi mo na hindi ba mamamatay ang God the Father? Hindi siya mamamatay bro dahil unang-una siya yung ama, di ba? Diyos siya, of course. Pero hindi naman siya yung napako sa cross. Ang main subject natin dito, yun yung the second divine person, hindi po yung God the Father. Ang tanong ko sa iyo bro, pumunta ako sa tinatawag na God the Father. Hindi tayo doon sa God the Son. Kasi, ang sabi mo kasi kanina, Jesus is God the Father, God the Son. And then, namatay siya. God. When we say about God the Son. Ngayon, punta ko doon sa God the Father para tingnan natin kung yung God ay mamamatay talaga. Okay, sabihin natin, ang God the Father ba ay mamamatay? Yes or no? Sabi mo hindi. So ano ang totoo? God the Son ay mamamatay, ang God the Father ay hindi mamamatay. Ano ang totoo talaga? Ang God the Son yung namamatay sa... Bro, yung God the Son na si Kristo, yan yung napako sa cross at namatay, hindi yung God the Father. Bakit mo pinag-usapan yung God the Father na hindi naman yung God the Father yung napako sa cross? Ito bro. Pag sabihin natin God the Son, God the Son, ito ba yung tinatawag na, ang kahulugan ba nito ay yung authority niya o yung pagkatao niya? Yung persona niya, bro. Yung persona niya, bro. Yung persona niya nag-act doon sa cross.
Kasi sa Trinity, bro, mayroon tayong tatlong persona. Kayo naniniwala kayo ng Trinity, di ba? Oh, yung Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Sa sa The Voice Bible, yung mababasa natin sa Matthew 28:19, Triune God, in the name of Triune God. Pag sinabi natin Triune God, tatlong persona sa iisang Diyos. Yung namamatay sa cross, yun yung persona ni Kristo. Sino ba yung persona ni Kristo na yun? May dalawang nature, human at saka God. So, sino ba yung napako? Yung persona, si Kristo, hindi yung God the Father. So, yung God the Father, wag mong isali sa usapan natin dito yan kasi hindi siya yung napako sa cross. Bro, ang gusto kong malaman, bro, yung tinatawag God the Son. Oh, God the Son. Isaya sa God the Son. Ano ba Tagalog? Sige, i-translate mo nga yung word na God the Son. Sige nga, i-translate mo. Sa Tagalog? Kunin natin yung logic, diba? O sa Tagalog, ano ba yung sa Bisaya sa Tagalog yung God the Son? Anak na Diyos. Okay, yung anak na Diyos, anak na Diyos, namamatay ba yun? Hindi. Oh, namamatay. Yung persona Pag- na napako sa krus, namamatay yun. Kapag hindi namamatay, paano tayo matutubo sa ating kasalanan kung hindi namamatay? Bro, ang tanong ko, bro, hindi yung persona. Yung tinitranslate mo na God the Son. Hindi yung Bro, God yung God the Son na sinabi ko, bro, yung God the Son, yung si Kristo yun, di ba? Si Kristo na napako, yun yung persona, yung nag-act, yung persona. Hindi nga yun. Hindi yung nature, hindi naman ang nature ang nag-act. Bro, gapo. Hindi yung yung katawan niya, yung persona niya ang tinanong ko. Ang tinanong ko, yung nakasulat na God the Son, anak ng Diyos. Oh, Yun, yung anak ng Diyos, bro, di ba ito ha? namatay ba yun? O, sandali, yes, namatay yun, bro. Yung anak ng Diyos namatay yun. Sino ba yung anak ng Diyos na namatay? Si Kristo. Anong napako sa cross? Si Kristo. Anong napako? Sino napako? Si Kristo. Anong napako? Yung persona. So, yung nature, hindi po pwedeng mamamatay yun. Paano mo papatayin yung nature? Hindi nga pwedeng may anak mo yung nature dahil yung nature, nandoon na yun. Yung, Bro, Gaps. ay, di naintindihan. Bro, Gaps. Hindi ko talaga naiintindihan ko, bro, pero ang gusto ko malaman ba, hindi natin pinag-uusapan dito yung Bro, tawag na sinadya mo lang talaga ito, bro, dahil to avoid the issue of Ellen Goldwright. Hindi, yung magisterium ang topic natin dito. O kaya nga magisterium. So, bro, kaya nga magisterium. Pag sinabi natin magisterium, focus tayo sa magisterium. Hindi yung kung ano yung laman ng magisterium. Ibang usapan na yun. Kaya nga, tinitingnan natin yung magisterium mo, kung totoo ba yan, hindi ba yan kasinungalingan? Hindi kasinungalingan yung magisterium. Una, bakit ko nasabi, bro? Bakit ko nasabing hindi kasinungalingan? Si Kristo mismo ang nagturo ng magisterium, nagbigay sa kanyang sa simbahan. Bro, walang problema yan kung nagsasabi mo yan ng totoo o kasinungalingan. At hindi ko naman sinasabi na yung magisterium ninyo, tarantado yan. Mulaan yan. Hindi ko sinasabi yan. Hindi ako gaya mo na sinasabi mo na mga ganon na mga sagot. Hindi yan maganda, bro. Huwag mong gawin yan kasi ang turo ng Seventh-day Adventist, yung walang turo na wala sa Biblia. Oh, kaya Bible alone. Kaya tinatanong ko sa yung magisterium ninyo, magbigay ka sa akin. Binigay mo yung tinatawag na Trinity. Oh, kaya yan sa Trinity, pinapaluap kita diyan kung totoo ba yung sinasabi mo. Dahil God the Son, pag sabihin natin God the Son, anak ng Diyos. O kung sabihin natin anak ng Diyos, isa one of the part of the God. So, namamatay ba yan? Sabi mo yes. Oh. Ang tanong ko, kung nakakaintindi ka ba sa God the Son, anak ng Diyos? Bro, Diyos sa Diyos. sandali lang, bro. Alam mo ba kung ano yung magisterium? Ay, kaya nga, nagtanong ako sa iyo kung ano ba yung nasa laman ng magisterium. Bro, hindi pinag-usap, bro. Hindi iso dito yung laman ng magisterium. Ang iso mo dito, yung magisterium ba namin is totoo? Kung sinabi ko totoo, di ba? Hindi naman natin issue dito kung ano yung mga laman ng magisterium na yun. Anong meron sa magisterium.
Sinabi ko lang nga, totoo yung magisterium. Pero kung ititik up mo na yung mga laman ng magisterium, of course, sabi mo, magbigay ka na inaprubahan ng magisterium, nagawa ng magisterium. O, di ba, yung sinabi ko, blessed sa yung Trinity. Sa Trinity, si Kristo isang Diyos. Di ba? Kasi may mga, yung mga, yung iglesia ni Kristo, hindi talaga sila naniniwala na si Kristo Diyos. Di ba, kuha mo? Bro, isang malaking isang malaking tanong sa aking isipan. Kasi sabi mo, hindi natin pinag-uusapan ang laman ng magisterium. Paano natin yan maiimbestigahan kung ang laman ng magisterium na iyan nagsasabi ng totoo o hindi? Sabihin natin bro na yung magisterium ninyo turo yan ni Kristo. Pero matanong ko sa iyo, ano ba talaga ang totoong turo ni Kristo na nakalagay sa magisterium? Ano ba talaga ang totoong turo ni Jesucristo na nakalagay sa magisterium? Yun yung tanong ko sa iyo. Kaya pinuntahan ko dyan sa magisterium ninyo kasi sabi mo kailangan talaga may magisterium. Kanina, sa propeta tayo, hindi ka nakalusot. Ano hindi nakalusot? Parot ka nga sa propeta. Paiwas ka na lang. Hindi, huwag kang ano ba yun? Pa-smile para hindi Bro, ba? ito nagbasa ako ng dictionary. Ang binasa kong dictionary, Practical Catholic Dictionary. Diba? Ang banggit dito sa meaning ng magisterium, the divine authority of the church to teach. Ibig sabihin, authority po ng simbahan yan. So ano bang mayroon sa magisterium? Hindi po mga doktrinang laman. Anong mayroon sa magisterium? Yan po yung mga authorization. Yung magisterium is the authority yan to teach. Magbigay siya ng authority to teach. So halimbawa, sandali lang bro, halimbawa, inaprubahan ng simbahan na ang Santissima Trinidad ay biblically speaking, yes, doktrina yan. Sinong nag-aproba? Yung simbahan. Sa pamamagitan ng magisterium. Hindi yung mga yung laman, doktrina. Di alam. Sige. Okay, tanong. Sabi mo, ang magisterium ay galing sa simbahan. Hindi ako nagbibingi. No? Galing daw sa simbahan. Hindi ako nagbibingi. Ito yung tanong ko. Sana makinig ka para malaman mo at masagot mo ng maayos. Okay. Yung magisterium ba ay utos ng Diyos o sa simbahan? Utos ng Diyos. Si Kristo mismo na Diyos ang nagbigay niyan kay San Pedro. Authority nga, di ba? Okay. Magbigay ka ng kahit anong talata o ebidensya na yung magisterium ay utos ng Diyos. Okay. Talata? Bigyan kita ng talata. Kaya nga. St. Matthew chapter 16 verse 19. Amplified Bible. Ang sabi dito, paulit-ulit natin sinabi, nga lang, lumayas ka. Basahin ko to I will give you the keys, authority of the kingdom of heaven. Mga authority daw sa kaharian ng langit. Binigay kay San Pedro. Kung ano yung ipagbabawal dito, ipagbabawal yan sa langit. Kung ano yung ipaintulot dito, ipaintulot yan sa langit. That is the authority and that is the magisterium. Sige. Okay. Follow-up na tanong. Sa binasa mo, may nabasa bang magisterium na tinatawag? Wala. No? Wala. Verbatim, wala. Pero ang kahulugan ng magisterium, authority to teach. Ayan. Binigay ni Kristo yan. Kayo, wala kayong magisterium. Sandali lang. Kayo, wala kayong magisterium. Tignan yung aral nyo. Puro kayo salungat. Puro kayo nagkabanggaan. Kaya may reform na kayo. May lokal na kayo. Ano ba yan? Sunod na tanong. Yung magisterium ba, sabi ng yung Catholic Dictionary mo, nagsasabi ba yon ng totoo na galing lang sa simbahan at hindi sa Biblia? Yes or no? Nagsasabi ng totoo yan bro. Galing sa simbahan. At yung simbahan na yan, sino binigyan? Si San Pedro. Sino nagbigay? Si Kristo. Kayo, wala kayong magisterium. Kaya yung mga turo ninyo, kung ano yung napasok sa utak ninyo, kahit hindi aprobado ng simbahan, yun na yun.
Kagaya kagabi, may kinausap ako, pumasok ako sa live ni Encarnacion. Si Encarnacion, ayaw niyang maniniwala na yung cross ay kapangyarihan ng Diyos. Pero nabanggit ko sa kanya, ang pastor ninyo ay nag-aral na ang cross kapangyarihan ng Diyos. Sinong tama sa inyo? Bigla siyang lumihis sa topic. Oy, wala kay magisterium mo. Okay, sunod na tanong. Sabi mo bro na yung Catholic Dictionary, totoo yun dahil galing ng simbahan. Tanong ko sa'yo, kailan lumabas ang magisterium na paniniwala ninyo? Kailan? Kailan lumabas? Sa panahon ni Kristo. Si Kristo mismo ang nagbigay. First century. Nung pagtatag niya ng kanyang simbahan, binigay agad. Nilagyan agad niya ng magisterium. Hindi ibig sabihin na noong pang second century, nag-create na kami ng magisterium. No! Binigay agad ni Kristo. Hindi yung pinabukas-bukas pa. Hindi nagsabi si Kristo, ikaw Pedro, ibabaw ng batong ito, tayo kong aking iglesia. At ibigay ko bukas. Hindi bukas. Ngayon, ura mismo. Sige. Okay. Bro, magbigay ka ng bro, yung talata o ba? Kasi kailan kasi may complete talaga. Complete na taon. Doktrina kasi yan bro, sabi mo kanina. So dapat may complete talaga. Anong taon, sinong pari, ganun ba? Ano mo talaga? I-specific mo ba? Hindi yung explain ka lang ng explain. Tapos hindi... Sige, sino daw pare? Ito, anong taon? In the first century, 30 AD si Kristo ay nagtayo ng kanyang simbahan. Sinabi niya doon sa Lucas 3:28 ba yun? 24. Correct me if I'm wrong na lang. No? Na yung the first ministry of Christ, nagsimula siya sa kanyang pagministry is 30 yung kanyang edad. Ngayon, nagtayo siya ng simbahan kasi doon sa Kristiyanong Kristiyano na itong tinatawag na yun bang tawag nun kana bitawang kronolohiya sa Christian chronology is kung 1 AD ay isang taon si Kristo noon. Pag 30 AD, 30 na si Kristo noon. Ngayon, nagtayo sa ng iglesia. Sino si Kristo? Pangulong Pari. Sinong binigyan niya ng authorization? Si San Pedro. Sino si San Pedro? Kinikilalang unang Santo Papa, leader ng simbahan. Sige. May tanong ako bro. Ito, isang tanong. Okay ka? Okay. Bro, okay. Okay ka na bro sa sagot mo bro. Okay ka na kasi okay na ako bro. Ito, may tanong ako bro. Sakto yung mo ba? Bro, may tanong ako bro. Meron akong tanong. Ikaw na naman. Itong tanong ko bro. Sinong apostol nangaral? Sinong apostol nangaral na si Ellen G. White ay propeta? Okay. So, apostol. Sino? Apostol. Okay. Kung mabasihan natin sa Biblia, si Pablo nagsabi talaga na mayroong propeta. Pero hindi specific na si Ellen G. White. Kasi si Ellen G. White, sa aming paniniwala, bilang Seventh-day Adventist, siya yung propeta namin. Yan bro, hindi ko tinatanong na specific ba yun? Or hindi? Sinong apostol na nangaral na si Ellen G. White ay propeta? Sinagot ko naman bro. Si San Pablo? Si Pablo, nagsabi si Pablo, mayroong apostol talaga. Hindi, mayroong propeta talaga. Pero hindi literal nga si Ellen G. White. Kasi wala pang Ellen G. White na nauna na yung Biblia. So, okay. Bro, yung mahirap. Kailan bro, yung mahirap pa. Kailan itinuro ng simbahang Seventh-day Adventist na si Ellen G. White ay propeta? Hindi ko yan bro. Hindi ko yan hindi mo alam. Hindi ko yan nabasa bro. Hindi mo alam. Kailan naging propeta si Ellen G. White? Atake ka ng atake sa Katoliko pero yung mismong doktrina nyo hindi mo alam. Ito tanong ko bro. Nakikilala ba ng mga apostol at ni Kristo si Ellen G. White? Yes or no?
ano yun, ano bro? Ano yun? Nakikilala ba at kinikilala ba si Ellen Goldwhite ng mga apostol ni Kristo at ni Kristo mismo bilang isang propeta? Palasiman yan bro. Ano? Anong klaseng palasihan? Palasi of category error man yan. Bakit error? Kasi, palasi of category error. Bakit? Bro, fallacy of category error? Saan mo nababasa yung Kasi- fallacy of category error? Kaya nga, mag-explain ako. No, sir. Bago mo ilahad yung category error mo, saan mo nababasa ang fallacy of category error? Sabi ni GPT. GPT. Ano sabi ni GPT? Okay, nagiging palasi siya kasi pilit mong Sige bro. ipinapabasa sa akin na, tika lang bro, magsalita ako, magsagot ako. I-search ko yan ni ChatGPT ha. Search ko yan. I-search mo. Yeah. Pilit mong ipinapahanap sa akin sa Biblia na hindi naman siya pwedeng masulat doon kasi Sandali sa lang. Biblia ay nakasulat na tapos na. Sige, magtanong ako kay ChatGPT ha. Ang tanong. Sige. Ang tanong na kinikilala ba ng mga apostol ni Kristo o ni Kristo mismo? Sandali lang para tignan natin kung tumpak ba yung ano mo. Baka dinawit mo si ChatGPT dito, di naman tama. Kinikilala ba ng mga apostol ni Kristo o ni Kristo mismo si Ellen Goldwhite bilang isang propeta? Ang tanong natin kay ChatGPT, ang tanong, fallacy of categorical error ba ito? Oo, sa pananaw ng lohiya ng sa SDA dahil sa pananaw nyo bro. Sige bro, ito na lang bro. Sa pananaw nyo, wala tayong magagawa. Sunod tanong bro. Sige, sunod tanong bro. Itong si Ellen Goldwhite na kinikilala ninyong propeta, nakikilala ba to ng Diyos? Yes. Okay, yes. Kikilala talaga ng Diyos. Kasi yung propeta na sinasabi diyan, nagtuturo yan ng mabuti. Yung katotohanan na nakasulat sa Biblia. Kaya kinikilala talaga ng Diyos. Kasi ang sabi ng Panginoon, John 1:14, yung lahat na tumatanggap sa Kanya, John 1:12. Okay. Lahat ng tumatanggap sa Kanya is Kaniyang mga anak. So, sunod na tanong. Nakikilala ng Diyos, nakikilala rin ba ito kay Kristo at sa Kanyang mga apostol? Yes, makikilala talaga. Kasi sabi diyan sa Biblia, lahat ng mga anak ng Panginoon ay alam kung ano ang sungkol ng Panginoon. So yung mga apostol, yung tanong mo kanina, is a fallacy of error. Pag sabihin mo nakikilala nila yan dahil makikita man yan sa tinatawag na revelation bro. Lahat ng tao ay mabubuhay man. So, ngayon bro, niya, bro, sinabi mo nakikilala ng Diyos. Sinabi mo rin nakikilala ng mga apostol at ni Kristo. Ngayon, ang tanong ko kanina kasi nakikilala ba ng mga apostol ni Kristo o si Kristo mismo si Ellen Goldwhite bilang isang propeta? Ang sabi mo ay fallacy error. Ngayon, sabihin mo, yes, nakikilala. Saan ang tama nito? Yung nakikilala o fallacy error? Okay, ang tama nito bro kasi ang word na ginagamit mo, nakikilala, hindi propeta. Diba ang sabi ko bro, ganito ha, nakikilala ba ng Diyos si Ellen Goldwhite bilang isang propeta? Kaya nga, magsagot ako. Kanina kasi ang sinasabi mo bilang propeta. Ang Biblia kasi ang sabi,
propeta lang, hindi Ellen G. White. Oh, Ngayon, ang backup mo ngayon, sabi mo, nakikilala. Yes, makikilala talaga niya kasi ang sagot ko, kumukuha ako doon sa Revelation. Sa Revelation kasi, ang lahat ng mga anak ng Diyos ay mabubuhay. At yun, makikilala talaga doon kung sino yung mga anak ng Panginoon. Yun ang sagot ko. ah, Kaya, sakto anak nila. ng Diyos daw nabubuhay. Si Ellen Goldwhite, di naman nabubuhay. Tagal lang patay. Said comment, mga bro. Tanong lang bro, tanong. Okay, ito yung tanong ko, bro. Sa Old Testament na mga libro, sige, dito tayo sa hindi yung Catholic book na lang. Yung ito sa inyo, Protestante book. Sa Old Testament na mga libro, sino ang last prophet of the Old Testament? Last prophetic book. I mean, sino yung last prophetic book sa Old Testament? Old Testament, last prophetic. Oh, Prophetic. i-research mo. Jesus. Ano si Jesus? Jesus, bro. Pataka, ram ka si Jesus. Tanong ko, Hindi, sagot ko yan, bro. sino ang ano ang last prophetic book sa Old Testament? Prophetic book, ha? Prophetic book. Oh, Prophetic book, Isaias. anong Isaiah? Anong Daniel? Anong Daniel. Nahubog naman Di, siguro. Bro, ako, nagsagot na ako, bro, sa aking paniniwala. So, sa pagkakalam ko, sa Old Testament, Daniel. Old man sinasabi mo. Ah, Bro, si Daniel ba? Daniel, bro. Si Daniel ba yung panghuling propetang libro? kaya nga. Kasi sa Old Testament kasi, ang Daniel kasi, bro, connection yan na Revelation. Kaya, Bro, sa ito. Bro, ano ang last prophetic book sa Old Testament? Last prophetic book, ha? Sabi mo, Isaias, Daniel. Isaias, Daniel. Samang totoo nito? Daniel, bro, Daniel. Daniel. Yung, Itanong mo kay ChatGPT para may basihan ka. Huwag mo haka-haka lang. hindi na kailangan, bro. Hindi na kailangan. Anong hindi kailangan? Sabi ni ChatGPT dito, ang huling aklat na propetiko ay si Propeta Malakay. Malakay. Ay, ano ba yung Daniel? Hindi ko yan bro. Hindi ko yan, hindi ako Agoy! Ano ba yun? Resulta sa mga walang magisterium. Hindi ko yan susupakin, bro. Basta sa akin lang. Oh. Paniniwala ko, Daniel kasi Hindi mo susupakin. Sige. Hindi mo susupakin. So, aaminin mo ngayon, nagkamali ka sa iyong pagsabing si Daniel. Hindi, walang sabing nagkamali. Walang nasabi nagkamali. Saan mo nababasa yan para hindi ka nagkamali? Saan mo nababasa na yung last prophetic book kay Daniel? Okay, ito, sagot ko kasi wala talaga sa aking sagot. may prediction. Kasi si Daniel kasi, kung titignan natin diyan sa Revelation 12, Revelation, Daniel 12. Yung connection yan doon sa Revelation 10. Ay, anong... Kasi sila, kaya nasa isip ko, siya yung last. Nasa isip mo lang pala. Nasa isip. Nasa isip mo lang pala. Napag-aralan ko yan, bro. Nasa isip ko. Napapanaginip ka. Alright, bro. Sunod tanong. Yung sa New Testament naman tayo. Sino yung last prophet sa New Testament? Jesus ba ka mo? I-research. Sino man? I-research mo kung sino yung last prophet sa sa New Testament. No need na. Anong no need? Huwag mo akong huwag mo akong sagutin sa isip mo lang. No need. I-research mo. Ayoko. Huwag kang yung sagot ko. Sagot ba yan? Ayaw mo dahil mabubuking ka? Si Jesus nga yung sagot ko. Bakit? Wala kong wala kang magmuot-muot. Anong magbuot-buot? Huwag kang magmuot-muot sa sagot ko kasi sagot ko yan. Anong Si Jesus magbuot-buot? kasi si Jesus kasi siya yung
siya yung sinasabi ni Moses. Lucas Bro, hindi 24:46. hindi ba si bro? Hindi ba si Saint John the Baptist? No, sa Biblia. Kung sabihin natin diyan, Kaya nga sinabi ko kaya hindi ko naman sinabi bro, sino yung si Kristo ba'y propeta? Sino yung panghuling propeta sa New Testament? Oh, panghuling propeta. Ang sabi dito sa dokumento ko dito, John the Baptist is the last prophet of the Old Testament. Ano, in the New Testament? bro, tika lang ha, magsagot ako. Pag sabihin natin diyan, alam ko yan, na si John sa nakasulat sa Biblia. Pero hindi natin mawawala sa ating isipan na si Jesus Christ isa rin siya sa mga tinatawag na propeta. Sige, tama, wala tayong problema yun. Kung sino ba si Kristo, propeta ba? Pero sinabi, ang tanong ko kasi, sino yung last prophet? Kaya nga, sagot ko. Huwag mo ako Grade 1 tanong, di mo alam. sagot ko, dapat kung tanggapin mo hindi, nasa sayo na yan. Alright Alam bro, ko yan, bro, kasi so sang-ayon ka ba bro? kasi mas doon ako sa Sang-ayon ka ba bro na yung panghuling propeta si Saint John the Baptist? walang problema yan sa akin bro kasi nakasulat man yan. Alam ko yan. Nakasulat. Alright, sige go. Disim tayo ng ano? Sa Biblia, John the Baptist. Alam ko yan bro. Okay, disim tayo ng paniniwala, disim tayo ng mindset. Okay. Pagka sinabi nating panghuling propeta, may susunod pa ba? Pagka sinabi nating last, may susunod pa ba? Yes. Ephesians 4. Saan mo nababasa bro? Pagka sinabing last, may susunod pa. Si Pablo nagsabi bro. Ha? Sinabi ba ni San Pablo na kapag last may susunod? May propeta, ang totoong iglesia. Hindi ko naman sinabing may propeta ba yung totoong iglesia. Saan mo nababasa na pag sinabing last, may susunod pa? Number, okay, kung basta kayo, patuon na lang daw, anytime, karon. Episo 4. Bro, iba yung usapan sa Episo 4 bro. Iba yung usapan yun. Saan mo nababasa na pag sinabing huli o last, may susunod pa? Hindi natin yan mababasa yung litra po. Ang ating titingnan dito, mayroon pa bang propeta? Mayroon. Kahit ikaw bro, pwede na tawagin propeta bro. Anong pwedeng tawaging propeta? Parang kaya. Direction na lang mo ang Wala palang mababasa bro na pag sinabing huli, may susunod pa. nalalapat ko dito. Hindi naman yan pwede kailangan litra po litra yan bro. Alright bro. So, si Kristo, mayroon siyang binanggit doon sa Matthew 24:24. Basahin natin yan na. Ayan, Mateo 24:24. Alright, sige Ito ang sabi ni Kristo. Kaya nga, Yung mahirap na tanong bro. sandali lang, nahihirapan ka na. Di mo nga alam kung sino yung last prophet. Prophetic book, sabi mo, Isaias. Isaias, Daniel pala. Saan ba totoo nun? Sabihin mo yung mahirap. Daniel bro. Nagkabulol-bulol ka na nga, mahirap. Ito. Sa Mateo 24:24, ay sabi po ni Kristo ay ganito. Sapagkat may lilitaw na huwad na Kristo at huwad na mga propeta. Diba? Sabi niya. Right. Magpapakita sila ng mga kamanghamanghang himala at mga kababalaghan upang ililigaw kung maaari ang maging mga hinirang ng Diyos, yung mga pinili ng Diyos, ililigaw daw. So, ngayon bro, sinabi ni Kristo, mayroon palang lilitaw na huwad na propeta. Dadating, dumating. Iba yung kasing dumating. Pagka sinabing dumating, iba na yun. Mayroon daw paparating, may dumarating na propeta, may paparating na propeta, may lilitaw na propeta, bro. Diba? Tama ba ito sinabi ni Kristo? Ayon sa nakasulat. So ano ang ibig sabihin ni Kristo na lumitaw na propeta?
anong ibig sabihin? Okay, ako magsasabi. Oh. Yung mga propeta na hindi niya kinikilala, yung laging tagalabag sa kanyang utos, Oh. yun mga propeta. Anong bro, anong Tapos, hindi na pala. anong pagkakaintindi mo itong lumitaw? Kanang term na lumitaw. Kailan mangyayari ito? In the last days event, sa katapusan na panahon. Sa Sa katapusan panahon. Sa panahon na Sa huling iyon, araw. ay lahat ng mga tao ay naniniwala na maraming mga Diyos. Oh. So sa mga huling araw lilitaw. Oh. Oh bro, At ang Diyos may ay yun, nagpapakilala bro. Bro, halimbawa doon sa mga 18th century. Pag mayroong nagpapakilalang ako ang propeta. Ito ba example sa mga lumitaw? Ano daw, di ba, wandungog bro, umdungog. Halimbawa bro, sa 18th century may nagpapakilala. Ako ay isang propeta. May vision ako galing ng Diyos. Ito ba example sa mga lumitaw? Magiging example siya bro kung yung sinasabi ay hindi katotohanan. Pero kung katotohanan siya, magiging ano ba yun? Magiging Bro, kahit pa bro, katapusan. bro, kahit pa sabihin natin katotohanan yung hinula niya, pagka lumitaw, sangayon ka ba? Yes, basta katotohanan. Kahit hindi kasapi sa kanyang iglesia, lumitaw lang siyang nagpapakilalang propeta, siya ba'y kikilalanin sa Diyos rin? Kung ayon sa nakasulat bro, yung sabi mo yung piki talaga, hindi man yan, walang katotohanan man yan, so hindi siya magiging kasapi ng iglesia. Mm. So ngayon bro, Kasapi, kasi walang katotohanan. Pero kung mayroong katotohanan bro, yun kaya katotohanan, hindi yung mga bulaan, kundi katotohanan ng mga Sige. anak ng Diyos. si Ellen Goldwhite bro, isa sa mga lumitaw, tama? 1844. Oh, 1844. Isa sa mga hinulaan dito na lumitaw na propeta. Isa ba sa binanggit dito ni Kristo na lumitaw na propeta kasi lumitaw din siya sa huling araw? Binanggit sa ano? Sa St. Matthew chapter 24:24. Sabi ni Kristo, may mga lumitaw na mga propeta, huwad na propeta. Pag sinabi nating huwad, fake prophet. So, bro, pagka sinabi mo na lumitaw, sabi mo huling araw. Na-question ko pa nga sa'yo. Pag may lumitaw sa mga 18th century, masabi ba natin na huwad yun? Sabi mo, masabing huwad pag ang kaniyang ipinangaral is labag sa kalooban ng Diyos. Sabi ko, kapag labag kahit nangaral siya ng salita ng Diyos, kahit nanghula pa siya ng about God, pero hindi sa kasapi sa simbahan na tinatag ni Kristo, masabi ba siyang wad? Hindi siya kasapi. Wad. Yung sinasabi niya ay hindi talaga katotohanan. Okay, sige. Alright. Okay, sige. Ngayon bro, may lumitaw. Si Ellen Goldwhite, lumitaw din sa mga huling araw. 18th century, di ba? Ngayon bro, kasama ba si Ellen Goldwhite sa binanggit ni Kristong lumitaw? Sa nabasa, hindi. Hindi. Pero may kaukulan din na may katotohanan din na lumitaw eh. So kasama siya sa binanggit dito. Kasama siya sa ibig sabihin na lumitaw kasi lumitaw, di ba? Hindi. Kung hindi, ibig sabihin sa panahon ni Kristo may exist na si Ellen Goldwhite. Hindi rin. So lumitaw talaga sa huling araw, di ba? Yes. Di siya kasama sa binanggit na lumitaw. Tama ba? Hindi siya kasama sa sabi ng Panginoon, pero kasama siya sa nagsabi sa katotohanan. Pero hindi ko naman sinabing kasama ba siya sa nagsabi ng katotohanan. Kasama ba siya sa binanggit itong lumitaw? Kasi lumitaw di ba? Pagka lumitaw is nandun na sa mga huling araw. Hindi nga. Sabi ko kasi hindi. So kung hindi, Wala nakasulat yan. kung hindi siya kasama sa mga lumitaw, so kailan ito lumitaw si Ellen Goldwhite bilang isang propeta? Sa mga huling araw o sa first century?
1844. So yung 1844, mga huling araw na ba yan o nandun na yan sa mga first century? Kaya nga, magsagot ako bro. Sige, sige. Ang 1844, yan ang tinatawag na katumanan o katumanan ng prophecy sa tinatawag na propesya na darating. 1844. Okay bro, hindi ko naman sinabi ano yung 1844. Yung 1844 kung saan si Ellen Goldwhite ay nag-emerge bilang isang propeta. Dala bro ha. Oh. Yung 1844, 'di ba nag-emerge si Ellen Goldwhite yan bilang isang propeta. Diyan niya sinabi na ako'y propeta. Huling araw na ba 'yon? Huling araw siya bro. So Hindi siya yung sinasabi siya na sinasabi ng mga bulaan. Ah. Kasi ang mga bulaan kasi, natawag yan na bulaan kasi walang katuturan. Sige. Sinasabi ng totoo. So huling araw, lumitaw si Ellen Goldwhite. So ibig sabihin kasama siya sa mga binanggit dun sa huling araw. Kaya sabi ko nga, hindi siya kasama sa sinasabi ng mga bulaan. Kasi ang mga bulaan, yung doktrina nila is nagsasabi ng mga yung topic at kanina. Oh, sige. Mysterium. Sabi mo hindi kasama si Ellen Goldwhite sa mga bulaan. 'Di ba? Ngayon, meron akong babasahing libro. Ang Dakong Away Tali sa Maayo ug Daotan, author by Ellen Goldwhite. Yung laman ng librong ito, si Ellen Goldwhite yung sumulat at kinumpile ng kanyang husband na si James White. So bali itong libro na ito ay ang gumawa sa librong ito ay si James White. Ngayon, may sinulat si James White sa pahayag, panimulang bati, kumbaga sa Bisaya bro, pasiunang pahayag. Yeah. Sabi ni James White, ito sabi niya. So, by the way bro, paniniwalaan mo ba itong sinabi ni James White na kay daghang baka kong manalagna? So, maraming mga huwad, mga sinungaling na mga propeta nga manungha sa kalibutan na magsidatingan sa sanlibutan sa mundo. Unang 1:4:1. Totoo ba ito sinabi ni James White? Tinburo kasi nawala yung signal. Bro, itong libro na Kunti, maliit lang. sige bro, itong libro na Tika lang. Resume ko muna. Nawala. Sige. Bad shot ka nito sa libro nyo. Kwanto taktika to ni Jerwin Rosales para ituloy ko yung basa mamaya ko na ituloy yan kasi pinutol ko muna yung karugtong, di ko pa muna babasahin yun. Ito na ito sige, ito na. Hello bro. Sige bro. Sabi mo, hindi kasali si Ellen Goldwhite sa sinabi ni Kristong huwad na propeta. Kasi kahit na lumitaw siya, hindi naman huwad siya. Kabilang naman siya sa hindi huwad. Alright bro, itong libro na sinulat po ni Ellen Goldwhite, na ang nag-compile nito ay si James White. So si James White na yung naglagay ng bating panimula o pasiunang pahayag. At sabi, ang librong ito, ang Dakong Away Tali sa Maayo ug sa Daotan. Sang-ayon ka ba sa sinasabi ni James White? Sabi niya, kay daghang baka kong mga manalagna nga manungha sa kalibutan na marami daw mga huwad na mga propeta na magsidatingan sa sanlibutan. Unang Juan 4:1. Sang-ayon ka ba nito? Okay, sagot ako. Okay. Pag sa RCC na paniniwala, hindi ako sa ngayon. Pero bro. patay natin sa nakasulat. Ay, teka lang, magsagot ako. You need to respect what is my answer. Sige. So, yun ang sagot ko. O nasa iyo yan kung masasaktan ka. Kasi yun talaga ang sagot ko. Kung sa pag-iisip ng RCC, hindi ako sa ngayon. Pero batay sa nakasulat, sa ngayon ako. Okay. Kasi nagsasabi yan
aming nasusulat yan sa mga bulaan. Hindi yan kang Ellen G. White. Okay, bro. Yun ang sagot ko, bro. Ito'y sinulat ni James White. Sabi niya, kay daghang mga bakakon nga manalagna nga manungha sa kalibutan. Unang Juan 4:1. Ito talaga ay nakasulat. Sang-ayon ka ba sa nakasulat nito? Yes or no? Hindi ako, kaya nga, ulitin ko naman ang sagot. Basta sa RCC na... Ito na lang, ibahin ko yung tanong, bro. Ibahin ko yung tanong. Hindi ako... Ibahin ko yung tanong. Tama ba itong sinabi ni James White kay daghang bakakong manalagna nga manungha sa kalibutan? Unang Juan 4:1. Tama ba ito? Mali yan kung katoliko na pag-iisip. Pero kung... Bro, hindi ko naman sinabi na pag-iisip namin. Libro ninyo ito. Ito'y libro ninyo. At sinabi sa inyong libro, sa bating panimula, kay daghang bakakong manalagna ang manungha sa kalibutan, unang Juan 4:1. Tama ba itong sinulat ni James White? Kaya nga, magsagot ako. Hindi yan tama kung RCC ang mag-isip. Pero sa pag-iisip ng nakasulat, sa nakasulat yan, tama talaga yan. Okay, sige. Go. Kami yung... Tuloy natin tong basa. Kasi pinutol ko ito. Tuloy natin ha. Kay daghang bakakong manalagna nga manungha sa kalibutan, unang Juan 4:1. Sumpay. Karugtong ha. Hinuon. Atong hinayog basa kay masigwin kag putol-putol man. Kay daghang bakakong manalagna nga manungha sa kalibutan, unang Juan 4:1. Hinuon. Lakip na ni ini si Ellen Goldwhite. Tama ba si James White o nagkamali siya? Okay, sagot. So, pag sa RCC na panguna, Bro, pag-iisip, hindi sa pag-iisip ng Katoliko dahil hindi pag-iisip namin to. Sulat to ng libro ninyo. Tama ba itong sinulat ni James White na kasali pala sa mga wad na propeta si Ellen Goldwhite? Yes or no? Okay. Kaya nga, magsagot ako. Huwag kang mag-asit. Kasi, ang sagot ko, magiging tama yan kung kami ang mag-interpret niyan. Okay. Okay bro, ito. Sinabi ni James White na si Ellen Goldwhite ay isa sa mga bulaang propeta. Nagkamali si James White o tama siya? Okay. Kaya nga, ulitin ko naman ang sagot. Magiging magkakamali yan kung ang RCC ang mag-interpret. Pero kami magka-interpret, hindi yan magiging mali. Sige, interpret mo yan. Anong sabi ni James White dyan? Okay. Ang sabi diyan, hindi naman yan talaga rugtong. May quit yan eh. May quit yan siya. Ibig sabihin, iba ang statement ng Ellen G. White sabi diyan. Isinumpay mo kasi yan, i-clinic mo kasi yan. Klaro ang giingon, bro. Ako binisayon kadali ha. Klaro ang giingon ni James White. Daghang manunghang mga bakakong propeta sa kalibutan. Unang Juan 4:1. Apil ni si Ellen Goldwhite. Statement na ni James White ha. Ang question ako, namakak siya sa statement ani o sakto siya? Okay, tumag. Magkakon kung Katoliko ang Bro, wala ko mangutanag pag-interpret mas Katoliko. Kani man jud statement man jud ni James White sa iyahang asawa. Tumag kumangko. Ayaw lang halang god. Tumag. Wala bro, wala lalahi man ng imong tubag man mao. Wala ko mangutanag base sa mindset namo kay dili man ni mindset namo sa sabadistang libro no nya mindset namo na. Ayaw gani ako kay mo pasabot ikaw mo man na ako mo pasabot. Ayaw lang kung kahiblad kay mga amigo ba yata diri nabadshot na inyong kani ron upay gaylom-ilom na lang kani mong propeta. Agoy! Balang masikitan ka. Alam ko yung right sa mong tubag. Tama ba ito yes or no? Okay, kung Katoliko lagi nga paghubad, mahimo gina siyang mali. Tama. Katoliko nga paghubad. Pero kung Adventista nga paghubad, mahimo gina siya nga kanang gitawag tama sa pagsabot tungod kay ang gisgutan dira sa amo nga balasahon kadtong mga
mga bulaan nga mga propeta. Unya, likod man kayo buhat na to nag Ellen G. White lang diha. Ang sabi bro, ito bro, Oh. ang sabi kasi ni ang sabi kasi ni James White, mayroon daw magsidatingan na mga bulaang mga ngaral, bulaang propeta. Kasali nito si Ellen Goldwhite. Minention talaga niyang kasali pala si Ellen Goldwhite sa kanyang preface pa nakasulat. Ang tanong, nagsinungaling ba si James White nito? Yes or no? Sa Katoliko lagi. Eh bro, hindi ko naman sinabing sa katolikong mindset. Simpleng tanong, nagsinungaling ba si James White nito? Yes or no? Kung nagsinungaling siya, paki-explain. Kung no, paki-explain. Kaya nga, masasabi natin So nagsinungaling siya. masasabi natin bro, basta sa Roman Catholic, sa RCC kasi bro. Bro, hindi ko tinatanong kung ano yung mindset ninyo dito or mindset namin. Kasi hindi naman namin libro ito. Kaya wala kaming pakialam sa librong ito. Ginamit lang namin to for references. Ngayon, may sinabi pala si James White yung kanyang asawa. Kasi loob ng librong ito, si Ellen Goldwhite yung nagsulat. Kinumpay lang ni James White yung kanyang asawa. Alright, may binanggit pala si James White na may magsidatingan na mga bulaang propeta. Kasali na nito si Ellen Goldwhite. Nagsinungaling ba si James White nito? Yes or no? Hindi talaga yan masasabi natin nagsisinungaling bro. So tama talaga si James White. Ika lang, sa RCC kasi masasabi natin yan na nagsisinungaling ba o hindi. Nagsisinungaling yan kung sabihin natin na yung pag-iisip sa Roman Catholic, yan ang pag-iisip. Pero sa amin kasi, hindi yan kasi ang pagkasabi. Ang pagkasaysay niyan, hindi ganun. Sige bro. Kasi yan, yung mga ito na lang. propeta. Okay, i-add ko to siya. Ito na lang, nag-call ako sa Yoses. Ito na lang. Ano ang narinig mo sa binasa ko? Si Ellen Goldwhite ay kasama sa bulaan o hindi kasama sa bulaan? Be honest lang. Ang gabi eh. Bro, meron akong isang bisita bro from Canada. I think from Canada to si Sister Neftali Etnigam. May tanong daw siya sa iyo bro. Sige, magtanong ka. Sige ba, magtanong ka ma'am. Yung ano ma'am? May gabi idere. Gabi na pala doon sa Canada. Alright, sige. Ang akong pangutana, i-base na lang nako dito sa Matthew 24:24, which is Jesus, the one who said that in the last event of time, there will be prophet. They will claim as prophet, but it will be considered false prophet. Now, okay, dili man kamo. So, ma'am, nais ko munang liwanagin dito. Ako munang tumayo bilang isang moderator sa inyo. Sige, go. Tarong kay dili man kamo tuo sa statement ni James. Pwede ba nimo ma-consider ba nimo nga ang gisulti ni Jesus sa 24:24 sa Mateo nahimo siyang bakakon dinha sa pag-ingon niya nga sa kaula-ulahing panahon na ay manggawas nga propeta na makak ba si Jesus dinha o wala? Okay, salamat sa imong pangutana. Siguro ang imong pangutana nasa gitawag og Biblia kay Ricard ba man yung pangutana Jesus man. So, kasi Jesus naman, okay. Kasi Jesus naman mismo gyud tong nagsulti anak nga na ay manggawas na bulaang propeta. Mutuo ka kay Jesus o dili? Sige, daghanan na pangutana nimo, ako lang isisahon. Ang pagtuo kang Jesus dili na siya gitawag og limitado. Dapat ang pagtuo tuo gina. Dili ingon nga mutuo ka karon inya dili. Siyempre tuwa niya ito na. Nito man ka nganong. Okay. Ay sa iwasa sa ko. Sige. Ay sa kadali. Mo naman. Lagan kay imong pangutana ba mas pisumpay man ako tubagon. Shorting na lang na kung wise a person, if a person is wise, he could understand a short message. Ano daw man nato pagka-short ani karon nga nang utana gay na sa short ni Jesus tuman ingon ko ni tuo. Sa sulod na pod, wala po kag messenger.
Kadali Kung lang. ituo ka na, dili ka na mo insist og lain pang mga explanation, di ba? Excuse me po da, kung mama, ako lang ko iklaro, ma'am. Ang imo mong saysay gay na, ma'am, sumala sa saysay ni Jesus. So, atong hubaron ang word saysay ni Jesus. Gipaluwak mong gulin mo, nituo ba ka? So, luha na. So, gitubang na ituo ako ang ba ka? pagtuo. Sige. Oh, gitubang na ako ang pagtuo, nga dapat ang pagtuo, tuloy-tuloy na siya. Dili na yung nga, tuo ka karon ugma, dili. So, nituo yung ko. Ikaduha, ang pagsulti ni Jesus, nga na yung mga bulaan, tinuod na siya sa panahon nga Okay, sa katapusan. O, sa katapusan. Pero kung ingon ka, nga specific na mo, nga si Ellen G. White na, dili na siya tinuod. Ano naman, ang pagtulon ni kang Ellen G. White, ikan na sa Biblia. I-clarify na siya, dili tinuod nga. Ellen G. Watt, dili tinuod nga. O, dili na gisigutan nga bulaan si Ellen G. White. O, dili na siya So, tinuod. Tingnan tinuod siya naman. na prophet. Ay, lisod po. Sa mong gisigutan ngayon na, Dili, i-clarify ni mo between kung yes or no. Kay naalang ka sa middle, wala na siya, naghanging ka, wala kay gihatag nga perfect answer. Mong ganin, ingon ko mga si Ellen G. White, dili lang siya tinuod kung mau-appeal siya sa kang gitawag prophet nga false. Kaya ang false, pagkako na siya, anak na si Hawa. Si Ellen G. So, White, nagtulo siya. dili siya Ito bakakon. na ba yun? Dili, gil bakakon. Kaya waman sa statement nga na makakasya. Sige daw. Si Jesus ang nabakakon. Si Jesus ang nabakakon. Usbon ako ha. Diya sa statement ni Jesus, wa may Ellen G. White dira ha. Wa may Ellen G. White dira. Muna nga, dili ka makaingon nga si Ellen G. White na siya. E wa may nakasulat dira. Bisan siguro, masawa ni sa nga translation, wala Ellen G. White. It's a fallacy of category error. Muna nga, ayaw By the i-conclude. word error na gyud na siya. So di buot pasabot error gyud na siya nga pagka-prophet. Error gila siya kung imo ipasulod si Ellen G. White diha nga wa may Ellen G. White mabasa dira ma'am. Di ba ikaw ra may claim nga ang inyo si Ellen G. White is a prophet sa inyo ha? Ikaw ra may ni-insist gyud ana, di ba? Wala man tay problema ang pag-ingon ma'am nga si Ellen G. White among gitawag og prophet pero wala man wala man ang imo mong style mo nimo sa imong pagpangutana ibase nimo sa statement ni Jesus Christ. Wala man tay Okay. supat ato. Ginoo na gud nang nagsulti ana, mulabaw pa di ka sa giingon ni Jesus. Ikaw, mulabaw ka nga nganong giapil man mo si Ellen G. White diha wa may nasulat dira. Anak mga siyawa lang inana mo. Claim nga si kamoy ni claim nga si Ellen consider ninyo as prophet. Oo, Diba? kaya wala man Nga, si Jesus na ingon naman yun na siya nga naa sa kaulalahing panahon na ay manggawas sa mga bulaan nga propeta. So, bulaan, with the word bulaan, it's a very, very perfect word na bulaan meaning false. Ya, ma-false pa din, matinuod pa din ng false. Lagi ang question mo gula na mato diha ma'am. Kinsa nang false nga propeta? Ikaw ma'am, sila kay may istorya ma'am, kinsa man nga false propeta ma'am? At mga kaulaw-lahing ng gawas nga ni-claim na sila propeta. Kaya ang nasa last prophet si John Baptist man. Di naman yun na nimo mausab. Kaya kung imo pag yun ang i-insert din si Ellen, di osbon nimo ang Biblia. Ibutang nimo din si Ellen G. White. Ma'am, akong pangutana sa imong ma'am ba? Masig na kay nailhan, taga-iko, kinsa ang bulaan katapusan nga mogawas? Ang mga nag-claim nga mga Ma'am, propeta excuse me, which ma'am. is inyong gi-insist na si Ellen G. White. Ma'am, akong question sa imong ma'am, kinsa? You need to idea nga imong hibaw-an nga propeta Kaunay nga bulaan. niingon nga si Jesus walay ginganlan nga kinsa ng mga prophet by the name. Okay? It's generally said. Ayaw panginaw ba? Nangutana gali ko sa imo ha. Wala pa di. Kinsa na kay hibaw-an ma'am wala. Pero ibalik na ko ang pangutana sa imo. Imo bang gisulti nga si Ellen G. White is a prophet? Mo bitaw ang gingon na makak ba di ay si Jesus pag ingon niya nga sa kaulalahing panahon ay manggawas nga moingon nga sila prophet nga ang last prophet man ay si John Baptist. Pwede ba na ninyo mo i-insert sa Bible si Ellen G. White? So Para mala sa Episo makaingon ka nga legit siya nga naagyod sa Bible?
Mala sa episode 4, ma'am. Namo gigingon diyan ni Pablo. No, ayaw na dito Ay, na ma'am. sa 24:24 Mateo, which is the perfect statement of Jesus. Kinsa pa may mulabaw ni Jesus? Ikaw? Ang yung mga propeta, ma'am, gisugo, ma'am, mga apostolis niya, ma'am. Pako ni mo na. Pako ni mo. Ang kang Jesus Christ, gitag na naman to niya. So, mabot ng panahon na yung mga propeta nga baklat, ni apostolis, klaro man, nga namin mga propeta. So, pako ni mo na. Mga propeta Ano niya? piki ang mao na gipasabot ni Jesus Christ diha. Ma'am, si Pablo man ang ipasabot, ma'am. Wala diha. Nya, Oh, yeah, mo to sige. magkakapablo nga si Pablo Santos man na sa Katoliko. Uy, ano, di mo kutuong. Gusto ko ba ng Ginoo? Nya nga nung naamang kasagawa sa Katoliko. Gawat. Kinsa may nag-ingon sa imo ang mutuo na O iglesia na diba? imong Kinsa may nagsupak ron? Kinsa may nagsupak? Amo ang nagsupak. Gigamit ninyo ang prophecy ni isang Pablo pero ang inyong gisunod nga propeta si Ellen G. White. Excuse me, ma'am, ha? Ako lang klaro sa imo, ha? Ang atong gisgutan diriya, ang tagna ni Jesus Christ sa maabot ng panahon. Gitagna Oh, na lagi na pero- niya nga ang mga bulaang propeta April na naimo ang Ellen G. White kay mao na inyong gisunod. Lagi gitagna lagi na Diba? siya pero gipamatud-an man ni Pablo, ma'am, nga nagi mga gasa. Yapil ang pastor. Naa kay gasa O, may unsa imong gasa? Di ba, si Pablo nagtagna nga naay mga katawhan taga-agasa. Apil pang pastor, wala mo't pari, ma'am. Unsa man ang Kasama pastor yung- sa English? Pastor. Tagalog mo na siya. Teacher. Si Ellen G. White ba matawag siyang true teacher? Yes. Kaya ngayong itulo niya, according Mahimo ba Bible man. mahimo ba ang bakak nga true? Tumala sa gingon nimo, ma'am, ang bakak dili gid mahimong true. Kamo ra may naghimong So, bakak. di na dapat tuuhan si Ellen G. White as a true prophet. False gina siya kay Oo. bakak man ang iyang ipanudlo. O sige, unsa may itulo niya nga bakak? Sila tumaga daw. Ang iyang gitudlo nga bakak Oh, unsa man? Oh, nga siya prophet. nguna di asa man babasa. Nalingon siya nga siya Kamu prophet. ba yay naingon na? Ikaw ba yay naingon nga ang inyong gi-consider na siya nga prophet kay nagpanagna siya? Excuse me, ma'am. Sa among paniniwala. Pero kung pangutala O asa sa inyong paniniwala? Nga unsa may among sundo ng inyong paniniwala o ang gihatag sa Katoliko nga teaching? ato ay plastar ang atong istorya, ma'am. Ingon ka nga nag-ingon siya nga prophet siya. Asa man mabasa sa Biblia na ingon siya nga prophet ko. Alaya. Di ba ka mo may nisulti nga siya ang prophet? Naon sa giusa man imong istorya nimo, ma'am. Iyon sa manimo. Ikaw, ganina ra magkusig paminaw nga ingon ka nga consider na ninyo na inyong prophet. Ma'am, wala mo ko nabungol, ma'am. Ingon mo ka nga siya kay nagtudlo og bakak. Ako pangutana sa imo, unsa man yang gitudlo og Kay bakak? gi-base na ko sa Mateo 24:24 ang gisulti ni Jesus nga ang sa ulahing panahon na yung mga moabot nga mga propeta nga magsulti nga sila ni Jesus pero si Jesus na mismo nagsulti magpasidanan nga ayaw magtuo ana kay mga bakakon na mao na sila mga false prophet. Excuse me, sir. So kung saan man nimo pag-convince nga kami mutuo ana ninyo sa inyong gingon nga mismo naman si Dili Jesus ang nagpasidaan. Okay, tubag ko, ma'am. Dili kailangan nga i-convince mo nga ang makak nga yung itama, ha? Dili So, kailangan i-convince The mo. discussion Ay, will be sadali lang, ended. ma'am. Okay? Ay, sa lagi. The discussion will not Lopi ko manigapo ni Dili man pa istorya. Dali lang, mutubag pa ko. unsa pa may hinong point nga maminaw ka sa usa ka bakak. Di ba? Unsa pa may Mahimo point siya ana? Ma'am, ako iklaro, ma'am, nagtubag ko sa imong pangutana. Ako iklaro nga, ang bakak, ma'am, dili mabasa sa Biblia nga pagtulunan. Unya, kanang issue sa imong nimo nga nanggawas, Kaya nga nung dili isang gina iso, nga nung ibutang pa nimo sa Bible lang usa ka bakak nga ang Bible dili man na dapat himo ang bakak. Isa may iyon sa imo, gihimo lang bakak ng Bible. Ikaw man gani ningon. Ako lala po lang yung mga akusasyon.
Ngayon na Ikaw nagkakasal ka si ganin Lindsay White. ingon nga dili ano ang bakak. Natural dili isulti ang mga isuksok sa Biblia ang bakak, bakak gud na. Wala ko ang Biblia akong- dili man na dapat imong bakak. Ma'am, i-entertain ti ka ma'am, bisag magbuntag tag entertain ti ka ma'am. O Atong adto punto ta sa lang ma'am. imong live kay adto ta kasudlon kay maulaw ko ni Eugene. Ay Adto ta sa maulo imong maulo live. ka. Dili mo ka na bakak na imong yaw-yaw nimo. Dili mo ka maulo sa imong bakak nga yaw-yaw nimo. Tagay Dili ko kay kung umaingon magbuntag magbuntag ta nga programa ba na nimo? ako klaro man ba. Unsa man ang bakak nga gitulo ni Lindsay White, ingon ka nga nagsulti siya nga propeta. Naa ba kay mahatag ma'am nga si Lindsay White nagsulti nga propeta ko. Naa kay mahatag wala. Ikaw mismo ang nagsulti nga propeta ra o. Gikan mo gyud na sa imong baba nga propeta na ninyo. Ako ma'am. Ayog kuan ma'am, ayog lakaw. Usulo na ko ang Dili pangutana. ko mo lakaw bisan pag mo uli kog Davao pagsunalan ta kang magdibit ta. Ma'am, naa ba kay mahatag ma'am nga kasi katawa Dili lang na ma'am kinang daw. naghatag na agi ka na sa imong baba nga inyong gi-consider si Eli na prophet. Ano imo mang twisted man nimo. Anong may nung Dili, ikaw man- hatag ang kuan-kuan. Ikaw nagi ka na sa imong baba. Ingon man ka Di ma'am ka na nga sa imong lamat baba. Kapila na nako madunggan sa imuha. Inyong gi-consider na prophet si kuan kay mao ni nanagna. Ngaron mangutana ka sa ako pangayon ko nimo asa mabasa nga si Eli jiwat nga akong ikuan nga false prophet. Ihin mo na sa gikan na sa imong baba sa inyuhan na ng mga SDN ingon nga inyong gi-consider siyang prophet. ako klaro ma'am. Ibalik sa Usulo ako, mga tama ka sa ako, ihatag. That comes from your mouth. Kasi nung kakadungog ma'am, bas kung pangutana ma'am, ako klaro. Ako nag-ingon nga, di kailangan nga imong tumagon. Ang akong punto ma'am, kay ningon ko ka nga pagkakon si Lindsay White kay Consider you should siya kung kay mismo na gani, i-base na ko dito sa Mateo 24:24, nag-exalt ni Jesus at the end of the time, there will be false prophet that will claim that they are the Jesus. And Jesus warned already that don't believe on them. Okay? So how am I supposed to believe you? That's my That's my honest answer. Dili yung ka-honest ma'am, mga naman. Klaro kayo kung Yes, pangutana then ma'am. if I'm not honest, it's okay. But will you said that to Ma'am. Jesus that he is not honest? Dili. Is Jesus not honest when he said that? Ako pangutana sa imo Mas ma'am, si bagala Jesus, kay pag ingon niya nga ang Mateo 24:24, sige daw. dili ako ma-entertain sa imo ma'am kung dili ka mo tubag sa Yes, pangutana kay definitely dili not. man kayo- Dili man kayo man nga kanang Di mutok para mga ko kalagaling. di para ko ni focus sa gisulti ni Jesus na 24:24 Mateo. Ayaw mong tuuan ng mga mo claim pa kay sa pinaka-last na prophet is John the Baptist. Kung aapay mo claim ng sunod ana, mga piki na. So, moto ako ni Jesus rather than you. Tuoy na imong gimulto nimo ma'am, tuoy na. Mo ni makaluwas sa imo. Don't jump Ambak na on magagribolto, bro. another topic because I am only focused on Kung may line Jesus nga Matthew gay kwan. 24. Ako manggola ni bro Gapo, para nindot ang istorya atong ikon. Naman tay kategori na wala. Oh. Mo Well, sinituban. that's Ako just pangutana my ma'am. definite question. 24:24 Matthew. I'm not going to another verses. That only Dili man Matthew. That Okay, Jesus naman tayo ulit ko warned ni. us. Don't Ako. believe Ako. to the false prophet. That's it. Oy, Gusto nga ko ipagkakaroon ba, malungog ba? Para manindot ang atong istorya ba? unsa man? Wala ba siya mahatag? Wala ba siya mahatag? Wala na ko'y laing explanation kundi I am only focused on Matthew 24:24 that Jesus warned. Unsa yung pangutana, bro? Nabay mahatag nga. O, si Lindsay White, nag-claim siya nga propeta siya. Nabay mahatag niya, wala. Kala naman akong buta na. Kaya nag-iwan Dili man na, siya. bro. Actually, bro, kung mangutana ka na, dapat kami mangutana na kay inyo man ang baruganan nga propeta siya. Asa man na mabasa nag-claim siyang propeta siya. Ningon man siya bro, ningon siya ba nga nagsulti daw siya bagkak. Tumikot na ko ang word niya nga ingon siya nga, unsa nga bagkak ang gisulti, ingon siya nga nag-claim daw nga propeta. Di ako ni gukod siya ha. Ni-claim daw si Lindsay White nga propeta. Akong pangutana siya, ni-claim ang ka.
naa ba siya ebidensya nga mahatag nga So wala day bro, wala day nag-claim si Ellen Goldwhite nga propeta siya bro. wala man na mabasa bro, wala man na sa Nanganangin nyo man ang gituuhan nga propeta siya, umdi na nag-claim siya nga propeta. bro, ako sa naipangutana siya bro kung Ay, ay. kasi maayo pa siya sa Adventist bro. O singit Kasi ko ha, mahatag- ikaw mismo mooy ni claim nga propeta si Ellen G. White. Ikaw mismo di ka na sa imong baba. Nganong imo pa man kung pangayuan kung asa mabasa nga si Ellen isulti nga, nga siya propeta nga. Ikaw mismo sa imong baba man na ingon nga inyo ng propeta. Ipaliyog na lang ko gapo, ipatubag siya kay kung di siya matubag. Suka ba? Sayang itong istorya ni kay ano, mahimo mangguni kuan. Alam mo tag bata ba? Ang bata gani may Mao gani na, balik. no, mao gani na nga Tingguang may istorya. the best Bible verse nga ika ribat sa imuha mo nung gisulti ni Jesus at Mateo 24:4 na dili mo mutuo kung kinsa pay muklin nga naay mga propeta kay kana sila false prophet. Ayong istorya. So mutuo ko kay sa anang verse kay sa imong gi-claim mo na ibot na ko pasabot kung nakasabot ka. Patumag lang sana, dilita kuan kay lain kay ni istorya ta puro ta aluminum. So Para dili nila man ta di ba? Sa tinuod na sa verse. Oh. Ma'am, Karon, ingon pa ka nga si James, dili ka mutuo sa gisulti ni James. Asawa na niya yang giingan nga. Kuan, baka ko. ma'am. I-deny niya si James. Nag-respect ko sa inyo, ma'am. Nag-respect ko sa inyo, ma'am, kay ngano, tingguang man ka kaysa sa kuha. Nag-respect ko sa ikaw inyo, na ma'am. ang nag-ad hominem, ikaw na. Dili man, ako, nag-ingon ko, respect ko, nag-respect Ikaw ko sa inyo, na, bakit it tingguang. doesn't matter the age. Ha? Wala Wala na bro. I don't Ang care. tao gali nga mamersonal bro. Kana That I pilde dyan na respect sa katarungan. Ikaw daghan pa kaganang matunaan nga balik ko. Ganito, ma'am. Ingon ganito, dili man siya. Bro. Ganito ko nga. Oh, wala man ta. Ayaw lang na pamersonal ngayon. Tiguang na lang ka. Ana. Layo na maguna istorya ha bro. Hurt ana. Actually I'm grateful that God given me that age. Diba? Dapat na magpasalamat ana. Karon, Kay, mas kung ngayon tingguang kag ad hominem, that's kind of ad hominem as well. Akong punto ko dali bro, sayang man gud ang ato mga word of wisdom ani. Sayang atong Ako mga communication to kung dili ko na lang Nag-focus research. ako dito gyud sa Mateo 24:24. Tinhara ko nag-focus ana. Ma'am, ang sa kaso man gud ma'am, gikinahanglan kung ano sinigawas imong barugan nimo. Ningon mo ko Di kasi ba kayo nigawas na. man sa imong baba nga imong gi-claim si Ellen G. White nga propeta ninyo? Di ba? Dili lagi na Nigawas mauba. man gina sa imong baba. Ma'am, Oh. ikaw sa ako mama. Ya, Okay. yan ya. Ikaw ni ingon ha nga ang kung unsay magawas sa baba mo. Ah, bro, na ako'y pangutana bro. Naman na sa imong baba ni gawas. Ikaw Ha? ang barugana. Bro, O tala na lang. Bugbugan ko kaning kay imong Dennis. panudlo bro, kaning imong panudlo nga ang mga single dili maluwas. Asam ning basa sa Biblia bro. Okay. Kana siya bro, dili man siya literal nga single nga maginasara, magsolo ka, dili man na literal. Sa man nga single. Ang punto mo niya, ang punto mo na niya dia, spiritual na siya. Kinahanglan sa itong kinabuhi, nahagid ang Ginoo, dili ta maginasara sa itong kinabuhi, nahagid si Kristo. O mo na ang punto ana, ang ilaha magod, ang isa tao magod magunaw na pag single, mo na dayon. Dili mo na siya literal nga single maginasara. So siguro, nalayo ba na isgutan diya nga mga pari daw, dili na maupunto ana. Single means spiritual na siya. Na si Jesus Christ, permit Pero na bro, siya sa tuwa ka uban. mudawat na ka sa gisulat ni James White nga mini si Kuan, Ellen Goldwhite. Dawat man ako na bro, basta lili lang. Ah, sige na. Basta lili lang. Dawat na siya. Namini gid si Ellen Goldwhite. Oh, case close. Sige. Aksyon Katoliko! Ano na bro, nga nadamay si Ellen G. White sa mga bakat nga mga propeta. Unsay Dili man Katolikong pwede na panghuna-huna? Ilanaon nga pagsabot naman. Amo man lang balasahon. Sa Katoliko nga pangunahuna. Ang inyong balasahon ninyo, ang inyong balasahon ninyo, mao ra koy muluklok sa imong galingon. Ah, sige. Balasahon man kanin ninyo. Balasahon man kanin ninyo. Unsa may giingon sa inyong balasahon? Si Ellen Goldwhite mini nga propeta o dili mini nga propeta?
Pag isa ka move on ba? Sumala sa Katoliko nga Hindi mo giingon nga gikan sa imong baba kailangan imong barugan. Bro, oy, inyo man kaning balasahon, unsa may giingon sa inyong balasahon? Si Ellen Goldwhite mini o dili mini? Dili lagi na siya ko bro, dili na siya sumpay, gibasa na pa, dili na siya Sa di sumpay. Si kama niya bro. Unsa man ang kama dili sumpay? Dili gina siya sumpay bro. Areta lang, grammatically usage bro, grammatically usage ta. Unsa may gamit anang kama? Another, kung ano pala siya bro, another explanation na pala Unsa siya bro. another explanation? Unsa another explanation? Asa man na nimo nabasa nga ang gamit anang kama another explanation? Pagay mong style ni mo. Tanaw na to ni grammatically usage mo nga di mo na sumpay o di mo na kuan sumpay mo na kama mo na unsa man ang kama? Na, basi makuha kung ganang Abe, kaning kama bro, how would you define what is the word kama ug kanus-an na to na pwede gamiton? In the rules of grammar ha, rules of grammar kanus-an na to pwede gamiton ang kama? kama. To finish our sentence. To finish our sentence, patakara man kag to finish our Mamaya isa ka sentence. Internet to Tama na, post. Bro. Internet to post. Asa man na mabasa bro nga kanang kama to finish our sentence? Lang iyang sentence ibig sabihin another explanation. Nakatauan ka na yung mga maestra dire nga naminaw na to. Katauan jud ka. Oh, isa na ka, maestro ka, ano man, waka sa... Malagi nang utana ko nimo kay ingon magakama man na diyang nakabutang human unang Juan 4:1 din ay kama lakip na ni Ines Ellen Goldwhite. Karon ingon kag kama man na. How would you define kama din kanus ana sa rule of grammars na to pwedeng ma-apply? Kapuya, may istorya aning kwanta eh. Kuya lain ni mong kwanta mo, lisod kayo ning mutubag tao niya. Although wala may problema kung di dawaton, pero ang problema mo ko na ipahaom mo yun ang mali, bisan mali. Kasi pahaom ang mali. Dili ko kapasa, dili na. Ano lagi malasaw na mo bro, kami mo yung interpret na bro, dili ka mo. Eh kung inyo Lagi wala man ko mga tanag i-interpret ni. Kadili ni dili wala man ni mag need og interpretation. Ang deklarasyon ni Ellen ni James White, ingon si James White nga naadi ay mga bakakong manalagnang manungha. Yan ang ingon ha. Naay bakakong manalagnang manungha. Appeal si Ellen Goldwhite. Karon ang pangutano, kung ikaw giwalihan ani ni James White, dawaton nimo niyang statement o dili? Dili yung mo dawat nga. Sa ato pa bakakon si sa aton pa bakakon si James White ani. Wala may mabasa diya bro, nga pagkakon si James White. So tama siya siyang giingon nga lakip si Ellen Goldwhite kung mao ni istorya ha. Tama na siya bro. Naraman dahil na kiss close na ta. Kiss close na tama di ay. Tama kiss close na ta. Alright. Aksyon Katoliko! Tama na, Tama lagi si Ellen Goldwhite mini nga propeta. Gituldukan na nimo. Kiss close na ta. Alright. Aksyon Katoliko! Live! Atong oras alas 11 ontot na. Manjil mo ka points ay. Ang sewa na ka points. Giangko na nimo. Nga appeal si Ellen Goldwhite sa mini tama ang giingon ni James White. Kiss close na ta. So may itong dugaya na. Asa, ningoli ko wala man. Ay, say wala. Imo na po itong bawion na. Oo. Asa man, di na ka mong tala, kaya pala pa yung luwa po tala. Galisod na magagtumag. Sayaw sa may pangutanan ni mo. Sige. Ako pala yun ang tangi mong ito matuod ng iglesia. Oh. Ang matuod ba ng iglesia bro? Nagtuma na sa sugo, nagsupak-supak. Nagtuman sa sugo in terms of moral, not sabbatical and kining gitawag na tuog seremonyalilo. Ang aloy pa pa huli bro mo. Moral na siya o sa matika, aralan ko seremonyal. Kanang adlaw igpapahulay sa mga Hudyong Sabado sabatikal. Kanang Sabado dyan na ilaha. Na may adlaw igpapahulay ang Katoliko. Na may naman may Sabat. Kana day Sunday is Christian Sabbath man na.
Excuse me. Bro. Tala bro, unsa na? Ha? Bro, ako po. Bro, ako po tala ba? Bro. Sabadog baboy, balik-balik bro. Ay, sa. Bro. Sabadog baboy, balik-balik, kapoy isyo. Mulikal. Lo. Bro, sabadog baboy, kapoy ka ng isyo ha bro. Kapoy ka ng isyo, sabadog baboy. Apiki no. Kapoy ka na, manamig debate ana, nga wa mo'y labot anang sabados adlong igpapawala. Agi, ako'y mangutana nimo. Dire. Ay na, imbes kitagaan ti kag rason, kitagaan ti kag panahon nga mangutana, nagsige kag focus anang Sabado adlaw igpapahulay, apil ba mo ana o sabana sa batikal man din, malangay taglali sila. Ari ta bro, katong giingon nimo bro, stoy, katong giingon nimo ganina nga kama man ang nakasulat sa among libro. Nga nangutana ko nimo kung kama sa ingon kang kama is sumpay man na. Ribali. Sa paminaw sa Kuya kay asa ba? Sa rules of grammar, kanus gamiton ang kama? Ay, sige, naka-research na ka. Sige, naka-research. O sino naka-research? Kain limo ba? Pataka, o sabi, naman dyan ko'y kuhan diri, naman dyan ko'y libro diri, easy to read English grammar. Kanus gamiton ang kama? Dali lang ba? Isistorya sa takadali. Mulikay! Ang maipit na gali ka namin. Pag maipit, mulikay! Mutala na ko niya, magtalaw niya, maipit na siya. Ako, mutala na yun. Dili man to, balik-balik man na yung tima, sa badog baboy, waka pulian na! Diya mo kumubasi sa kwando, kanang yung iyon mo ginabang katong Nagsunod sa sugo, kadagang sugo, pwede i-mention, ngano sa badog man yun? Nya mo, balibad ka na ko itong niaging gabi mo, balik-balik man na yung tima, ribulto. Huy, ginoo ko. Kalang inyong kwando ba, kalang inyong ka ba kung ang iglesia, walay, kalang, maglisyo mo ito. Galisod na manggali ka. Katong kan ba, lalim. Saan sa? Kung wala mo sa mga agod, kalang inyong pagtulunan ninyo nga, ayun si pangato, yung Oh, galisod na. Gisugo sa inyo. Kagikan sa simbahan, dili sa Ginoo. Galisod na. Ay, wala na to. Ala, galisod naman ka. Sige, are, rules of grammar ta. Catholic Dictionary. Si Catholic Dictionary. Abot ng Catholic Dictionary. Mo na yung resulta, di mong maminaw, magisterium. Ano yun na siya? Mo na yung resulta, di maminaw, dali kay malimot, magisterium. O karon, isumbalik ta ka sa kong giingon. Kinsa may tiguang pangunahunaan ni ikaw, may tiguang, kay dali kay ka nalimot. Nanaway ka sa kong followers, inyong kag, tiguang na manuta ka. Seryoso, kala mo lang po. Mare ha, bro, nanaway ka sa kong mga followers, ingon ka, tiguang naman ka. Ang ikaw, batanon pa, pero ana, gunahuna, labo pa tiguang, dali nang nalimot. Ha? Ano ka po, milaw ha, ay sa, ako iklaro ha, kay, Okay. Bro, are bro. Kanigang gaingon nimo ganina, Babs, toy. Wala dyan ko nagsulti. Ibalik ng video, kung nag-ingon ba ko nga, tiguang naman ka, wala mo No, sa wala. Bisan pag i-record na to dire. Nako, kalaga po. Ako iklaro ba kay I have nagtawagan niya. Wala lagi tanawa, sino? Sa ni minsan kag tiguang be. Ang akong gingon bro, nagrespeto ko kay tiguang ka sa kuha. Amo lagi na. Nagsulti mo tiguang kay ang akong punto, magulang siya sa kuha ba? Dili na lang na tigulang, magulang unta to di kay tigulang. Nagrespeto ko ang termo bigamit. Alright, bro. Katong imong giingon ba, bro? Katong imong giingon nga isa ay dai. Katong imong giingon nga ang kaning mga single dili maluwas spiritually kay kanang wala si Jesus. Panudlo ba na sa Seventh-day Adventist? Stoy.
Yes. Okay. Panudlo gina sa Okay, panudlo man ka na. Ang Ginoo pero hindi. Okay. Panudlo man ka na. Dili ta mag-ilosara sa atong kinabuhi. Sige. Kung wala ang Ginoo, ay sa paminaw sa kay mutuban ko. Mutuban ko kadali lang ako naman. Kay si Kristo siya ang source sa tanan, siya ang maghatag magiya sa maayo nga nga ato ang tubahaton mo na ko tubag salamat. Sige. Panudlo man ka na, basahi ko sa inyo ang Seventh-day Adventist believe anang imong giingon. Sige. Panudlo man ka na, basahi ko sa imong Seventh-day Adventist believe kanang imong giingon. Pero tala. Mo lagi na, basahi ko sa imong naba kay mabasa na sa inyong Seventh-day Adventist believe. Maga. Uy. Naba kay mabasa ana diha sa inyong Seventh-day Adventist believe. Nawala. Oras alas 11:07 na. Uy. Hi. Pabungol-bungol na yun ay. Hi. Wala mo. Wala lagi. Sutin. Ano? Bro, putol-putol yung tingog, bro. Putol-putol. Doktrin. Kila labo. Sa putol-putol, bro. Ako na lang ni palungon, bro. Kay alas 11 na masad. Unya na pong gabi, bro. Putol-putol yung tingog. Wala man na sa So, wala. titlang. So, wala. Imo-imo ra lagi na. Wala lagi. Imo-imo na. Wala na panudlo sa badista. Muna ngayon nag-i-post kay. Mahugkag katawan na si mong mamigo. Alright, so, bro. Ako lang sa putol-putol yung tingog. Diyan nga lang tayo gabi magtiwas. Kita sa kita oras dire. Ato na consume nga oras is, saan eh? Uy, taas mo ta. 2 hours and 9 minutes. Alright, panam tayo kung oras ang toda lang sunod niya gayon. Dagang salamat, mayong hapon, buntag udto ka na tong tanan. Sige,